Good morning, everyone! Guess what month it is? It's October, guys. It's my birth month. It's my birth month. It's my birth month. It's my birth month. Oh my gosh, ang saya. It is currently, anong oras na? 7:48. Hindi ako nag-jogging today kasi hindi ako gumising ng maaga. Kasi guys, once again, Sunday lang yung break ko. So, tinulog ko siya. Kahapon kasi, though wala kaming duty, nag-exam kasi kami sa school. So, nagising pa rin ako ng maaga. Bukas na lang ako mag-jogging. Since PM naman yung shift ko, pwede ako mag-jogging. And then, today, since hindi ako nag-jogging, mag-workout na lang ako. Just to welcome my birth month. Ay, ang saya. Ang saya. Yung hair ko ngayon is naka 1 and 0 for 10, signifying October. That's how random. Diba? It's the little things, guys. Change lang ako into my workout clothes and then nagpainit ako ng pagkain kasi kahapon kumain kami sa labas. I had a spontaneous laag with my friends na mga anak ni Henry C. So yun, pinainit ko lang yun kasi hello, mag-bring home tayo, sayang ang binayad. Magpapalit ako ng bedsheet today, maglilinis. Later, I think may lakad din ako kasama sila, Amira and Lexi. So, come along with us. Mag-workout lang ako muna. Yan. Or magpapalit muna ako ng bedsheet. Tsaka pala mayroon akong ine-edit na vlog. Parang overdue na talaga tong vlog na to. Kasi ano pati, ito pa yung first dance studios. Gusto ko siya i-edit kasi syempre, hello for the memories. So, yeah, I'll get back to you after ko mag-decide anong susunod kong gagawin. Diba? Good morning, beautiful. Daily reminder na maganda ka talaga everyday. Ganon dapat yun. Diba? So, since my mirrors are my favorite thing in the world, ang arte. So, dapat nililinis ko talaga siya. So, if you know me, guys, like, as in, alam to ng mga friends ko, well, marami ba yun? As in, super hilig ko sa salamin kasi kailangan nakikita ko yung sarili ko. It's my motivation in life. Seriously, mahilig ako sa salamin. So, marami talaga akong salamin sa kwarto ko. Kahit saan ako mapunta, kailangan may salamin ako. So, decided to eat muna. Told you guys, mahilig ako sa salamin. Meron ka na naman dyan. Kain muna ako and iinom ng gatas. I'm wearing my retainers like up and down. Na fully charged na yung aking vacuum. So this, ang sakit ng retainer ha. Ayan siya. It's a vacuum cleaner and ginagamit ko to sa upuan, dito sa upuan ko and then sa bed para hindi siya makate. So alam niyo na, may mga bed mites. So we don't want that. Natanggal. So, ayan lang. This is very handy for me kasi ganyan lang siya. So, very easy to use. Anyways. Kapag feeling nyo, nangangati kayo sa higaan nyo, tapos hindi pa naman super tagal ng bed cover, pillowcase, then maybe there are bed mites. So, furry fur. Hello. It is very scary right now.
Just done working out. My gosh, girlie. Napagod na ako. Konti lang yung ginawa ko pero napagod ako kasi ngayon lang ako nag-workout ulit. Puro lang ako cardio. So ngayon na nag-workout ako, pagod na pagod ako. So hindi ko na pinilit. Next time ulit. Finally done. This is our outfit for today. Ito lang yung bag na gamit ko. And then, hindi na ako nag-makeup kasi magpapahilot naman kami after kumain. So, I feel like it's unnecessary to do my makeup. Nag-lip gloss lang ako and mascara para medyo buhay naman tayong tingnan. Hello everybody! Char! Hoping na dili. Tara! Bantayan mo lang. Tira mo, nakagain tayo. Green din yung sasakyan. Alam naman natin. Tara na, magpasok tayo. Hello guys! Annyeonghaseyo. Mukhang hindi nursing ako ng brown. Nobody's gonna know. Ayan, adik ko. Magkano? Mini batali, guys. Amoy. Hindi ko mamag. Lock up. What is this? Paano? Oh my Apoy sa pagkita si batali sisig ko. Bango niya! Bango niya! Amoy sa pagkita, no?